Nadinig niyo ba ang kulog at ulan? So yeah, ang lakas po ng ulan at kumukulog na rin po dito sa Cavite. So, ang sarap matulog and ang sarap kumain. So ayan, malapit na po siyang maluto. Shout out to all my subscriber! Hello! So for today, as you can hear, ang lakas po ng ulan. May konting kulog, may konting kidlat, kaya nakakatakot lumabas kasi takot ako sa kidlat at kulog. So sana naririnig niyo na ang lakas po ng ulan sa labas at sana naiintindihan niyo yung sinasabi ko kasi dahil malakas ang ulan, medyo mahina ang boses ko yata. So lalakasan ko para sa inyo. So, I hope all of you, everyone, have a nice day. And ngayon, wala namang ibang ganap. Nandito lang ako sa bahay. And dahil umuulan, it's my tradition na magluto. Kapag umuulan, sinisipag talaga ako magluto. Kaya ngayon, magluluto po ako ng simpleng pagkain lang naman. Pagkain Bicol, pagkain probinsya, pagkain simpleng tao lang. Napakadaling gawin, but napakasarap. So, sino sa inyo ang mahilig sa saging na saba? Saba diet, or whatever man yan. Mahilig kumain ng saba. Hilaw na saba, hibog na saba, o kahit anumang saging. Kasi kahit anong saging, pwede namang lutuin. Pero, mas masarap pa rin pag saging na saba. So, ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng tinatawag na ginataang saging na saba, hilaw na saba, or tinatawag namin sa Bicol, pinakro sa gata. Kasi tatlo lang ang ingredients natin. Napakadaling gawin. So, yeah. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga simpleng kailangan natin. But for now, if you are interested, then please stay tuned and happy watching. Happy cooking! As you can see, saging po ito. Saging na hilaw, kaso binalatan na po ni mama, kaya hindi ko na naipakita sa inyo yung itsura niya nung green na green siya. So, medyo nangingitim po siya. Okay lang yan kasi nung binalatan ni mama, nilagay niya lang sa rep at hindi binabad sa tubig. Kaya ganyan ang nangyari. So, ngayon, ibababad natin siya habang nag-prepare ako ng kakanggata ng yun. So, magluluto po tayo ng pinakro. So, as you can see, hiniwa ko na po siya na ganyan ang pagka-style niya. And then, ibababad ko siya sa tubig. Habang nagpiprepare ako ng kakanggata ng nyog. So, normal po yan kasi hilaw na saging yan. Saging na hilaw na saba. So, everyone, this is all our ingredients for our ginataang saging na hilaw or pinakro in Bicol. So, we have fresh coconut milk or kakanggata ng nyog, and then salt, and of course itong hilaw na saging na saba. You can use hinog na saba, yung manibal na saba, okay lang, or hilaw, but I preferred hilaw. Kaya as you can see, binabad ko po siya sa tubig para hindi po siya mangitim. Ayan, medyo nangingitim na nga po siya, pero normal lang po yan kasi hilaw. Yung dagta po kasi niya ang nagkukos ng pangingitim. So ngayon, magluluto ako ng pinakro. Ayan. O, diba? Napakasimple lang, 3 ingredients lang. Pero napakasarap po nito. So ayan, let's start it! Hinugasan ko na po itong mga saging. Ilalagay natin. Malinis po ang kamay ko. Ayan. Ganun
ganun lang. Pagkain bicol nga ito eh, pagkain simple. Ayan. So, as you can see, naglagay ako ng flash. Ganyan po ang itsura niyan. Ayan. O, di ba? Ready na siya. So, ngayon, ilalagay natin yung asin. Konting asin muna. Mamaya na natin titimplahan. And then, ilalagay natin ang super fresh na kakanggata ng yun. So, kailangan pantay kasi gusto ko yung medyo masabaw. Ayan. Ganyan siya. So, di ba, nailagay ko na po yung lahat ng ingredients. So, hahaluin mo lang siya. So, mamaya, titikman natin kung tama ba ang asin. Yung iba, naglalagay ng asukal, hindi asin. Pero ako, gusto ko po ay asin. Ayan. Ganun lang siya kadali. And then, lulutuin na natin siya. Papakuluin hanggang sa maluto ang saging. And then, that's it. Super simple. Dito po natin binabad kanina, di ba, yung saging. So, as you can see, daming dagta. Yan po ang nagkukos, kaya nangingitim ang saging. Kaya binabad natin. Lulutuin natin na saging na pinakuro. Ayan. Ganun lang kasimple. Buksan ang gasol. Kailangan tamang apoy lang kasi kukulo siya. Pag kumulo siya, then pwedeng matapong yung mga kakanggata. So yeah, that's it. See you later! So ayan everyone, naisalang ko na. So ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo and then babalikan natin siya mamaya. So, tatakpan lang po muna natin and then see you later! So, ayan. As you can see, kumukulo na po siya, di ba? Ayan. Yung kakanggata niya, nagre-reflect na siya. Namumuo. Yan yung napakasarap na part. Yung parang namumuo yung kakanggata niya sa taas. Yan. Ayan. Bango. Titikman natin kung kailangan dagdagan ng asin o hindi. Okay na. Okay na yung lasa sa akin. So, ayan, malapit na po siyang maluto. Okay lang po yan, normal po yung may sabaw kasi preferred ko na may sabaw. Ayoko nang masyadong dry, para merong mahihigop. Perfect ito sa maulan na araw ngayon, merienda. So, ayan, luto na po siya, finally. Ayan, as you can see, manilaw-nilaw. That means luto na po siya. Kainan time!
ready na po siya. So, finally, presenting the ginataang saging na saba na hilaw or pinakro in Bicol. So, ayan na po. Ayan, malangis-langis na. Gawa ng kakanggata na nyog. Fresh na fresh. And then, manibal na manilaw-nilaw. Ayan, kasarap. So, kain po, mga sisi. Habang mainit pa, perfect sa kumukulog at umuulan na araw ngayon. Ayan. O, diba? Ikaw ba ay kumakain din ito? Para lang ito sa mga simpleng tao at hindi maarte. Sa mga taga Bicol, I know makaka-relate po kayo at yung mga taga ibang probinsya na nakaranas kumain ng mga simpleng pagkain ganito. Lalo na pag may bagyo, kalimitan, ito yung mga kinakain. Ganyan. Kain po, tikman na natin. Sarap. Lasang-lasa yung kakanggata. Tama lang yung asin. Hindi maalat. Hindi matabang. Masyadong malinamnam. Creamy. Tsaka masarap siyang kainin kasi itong saging na saba hindi hinog. So medyo malutong pag kinagat mo. Everyone, finally luto na po siya. So ang lakas ng ulan. Naku, tag-ulan na dito sa Pilipinas. So ngayon, natikman ko na po siya kanina. Titikman ko ulit siya ngayon. Mainit. Sarap. The thing is, hindi ako masyadong makakagat, makanguya. Gawa na ng itong elastic band ko nga. So, napakasarap. Perfect siya pang merienda at sa mga mahilig mag-diet, magsaba diet. Parang ako. Para naman nakaharang itong goma na ito sa pagmuya ko. So everyone, that's it for now my vlog. Thank you everyone for watching and sana naaliw po kayo doon sa simpleng my way of cooking. So disclaimer, hindi po ako chef, hindi po ako magaling magluto. Yung sinishare ko po sa inyo ay based on my own way and wala lang, gusto ko lang i-share. So it's up to you kung gusto mong i-try para malaman mo kung magustuhan mo ba or hindi, or yeah, it's up to you. But I hope you try. So bye bye, see you on my next vlog. Always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. Bye bye.